magpapaliwanag lang ho ulit ako. Ay yung post na yon, yung live po yon ng online rambulan. Yung online rambulan po, yung group po namin yon ng mga kaibigan ko ng mga kasali dun sa grupo. Na lahat kami doon nagrambulan, nagpapayabangan, ganun. Lahat ng pasikatan ginagawa namin doon sa group na yon. Lahat sila, mas marami pa sa akin nagaganon. Mas marami masaya, mayabang. Pero, as, ano lang yon, libangan, katuwaan lang. Ganun lang kami doon. Ngayon, ang nangyari po, may naglabas ng video na yon. Yung akin lang mismong nilabas niya. Ayun yung pinaka nakakaano doon. Pero, hindi po para sa inyong lahat yon. Hindi po para sa lahat ng Pilipino na nanonood or sa lahat ng Pilipino, di ba? Doon lang po talaga sa mismong online rambulan po. Yung grupo lang po namin. Yung group. Private group yun eh. Kung mapapasok nyo po, makikita nyo lahat na doon. At na nakapanood, pasensya na. Hindi po para sa inyo yun. Ulitin ko. Para sa mga kagroup lang. Lahat po kami doon. Ganon. Hindi ako masamang tao. Talagang sinubukan ko lang na magganon. Mahirap lang rin ho ako. Pasensya na ho sa lahat. Sa mga nakapanood. Pasensya na. Lesson learned. Para sa akin. Pasensya na ho. Sa naglabas ng video na yon dun sa group, please lang paki-delete na. Kasi hindi para sa kanila yon. Para sa atin lang yun, di ba? Ano lang yun. Katuwaan lang yun eh. Lahat naman ng kasali sa group ganun. Lahat ng nagla-live. Kung makakapasok kayo sa group, ganun yung nangyayari doon. Kaya hindi po para sa mga tao yon sa labas ng group. Para lang po yun doon. Hindi po para sa inyo lahat. Pasensya na ho. Sana maintindihan nyo ako. Maraming salamat. God bless.